Sa loob ng madilim at malamig na control room ng isang kilalang pabrika ng pagkain, tanging ang asul na liwanag ng dose-dose ng mga CCTV monitor ang nagbibigay ng buhay kay Renren. Gabi-gabi, habang ang karamihan sa mga tao ay nahihimbing sa kani-kanilang mga tahanan, ang mga mata ni Renren ay nakatitig sa mga pixel at galaw ng mga kawani sa panggabing ship ng kumpanyang yon. Sanay siya sa tahimik, nakakainip, at paulit-ulit na daloy ng oras. Subalit nagbago ang lahat nang dumating si Yusel. Isang gabi, habang inililipat ni Renren ang anggulo ng camera 4 na nakatutok sa silid ng quality control, napahinto ang kanyang kamay sa joystick. Sa gitna ng liwanag ng mga fluorescent light at sa gitna ng malamig na kapaligiran ng laboratorio, nakita niya si Yusel. Bago pa lamang ang dalaga sa kumpanya, ngunit tila may batubalaning kariktan ang bawat galaw nito. Mahaba ang itim na buhok na maingat na nakatali sa ilalim ng hairnet. Maputi ang balat na halos kasing linaw ng porselana, at may mga mata na tila nagtatago ng napakalalim na lihim. Sa unang tingin pa lamang, naramdaman ni Renren ang isang kakaibang pintig sa kanyang dibdib. Isang uri ng pag-ibig na mabilis, marupok, at hindi maipaliwanag. Araw-araw, ang silid ng quality control ang naging paboritong subaybayan ng kanyang mga mata. Bawat ngiti ng dalaga sa paningin ng kamera ay tila nagpapainit sa malamig na silid ng CCTV room. Dahil sa matinding paghanga, nagsimulang humanap ng pagkakataon si Renren upang makalapit kay Yusel. Tuwing oras ng break, sinisikap niyang makasabay ang dalaga sa kantina o kaya'y sa pasilyo. Subalit sa bawat pagtatangka niyang lumapit, may mga kakaibang bagay na nagsimulang pumukaw sa kanyang pansin. Isang gabi, habang naglalakad sila sa makipot na daan na daluyan patungong gawaan, inalok ni Renren si Yusel ng bahagi ng kanyang baon. Isang ulam na may maraming bawang at luya. Kapansin-pansin ang biglang pag-atras ng dalaga. Namutla si Yusel at mabilis na nagwasiwas ng kamay, na tila baga masangsang at napakasakit sa kanyang ilong ang amoy ng bawang. Salamat, Renren. Pero medyo masama ang tiyan ko eh. Marahang pagtanggi ng dalaga, habang ang kanyang mga mata ay panandali ang kumislap sa kulay ng pulang apoy. Isang mabilis na pagbabago na halos isipin ni Renren na likha lamang ng kanyang imahinasyon. Ngunit hindi doon nagtapos ang mga pagtataka niya. Sa pamamagitan ng kanyang mga monitor, napansin ni Renren na tuwing maghahating gabi, kapag ang buwan ay nasa tuktok na ng langit, si Yusel ay palihim na pumupunta sa pinakadulong bahagi ng bodega, ang lugar na walang gaanong tao at walang masyadong ilaw. Doon, sa pamamagitan ng zoom lens ng camera 12, nakita ni Renren ang isang bagay na nagpatayo ng lahat ng balahibo sa kanyang katawan. Ang mga kuko ni Yusel sa mga kamay nito ay humahaba at tumatalim. Ang kanyang paghinga ay nagiging mabilis at may kasamang mababang ungol na hindi pangkaraniwan para sa isang tao. Sa mga sandaling iyon, ang hinala sa isip ni Renren ay naging isang malamig at matigas na katotohanan. Ang babaeng kanyang minamahal ay isang aswang. Sa kabila ng matinding takot na dapat ay maramdaman ng sino mang nakakita sa ganitong kababalaghan, hindi natakot si Renren para sa kanyang sarili. Sa halip, napalitan ng kanyang takot ng labis na awa at pag-aalala. Sapagkat sa pamamagitan din ng mga CCTV camera, nakikita niya ang bawat patak ng luha ni Yusel
tuwing babalik ito sa anyong tao. Nakikita niya ang pagdurusa sa mga mata nito. Isang nilalang na tila natatakot at nag-iisa. Isang gabi, sa hindi inaasahang pagkakataon, naabutan ni Renren si Yusel na nag-iisa sa likod ng gusali habang umaambon. Hindi na nakapagpigil ang binata at dahan-dahan itong lumapit. Yusel, bakit ka laging nag-iisa? May kinakatakutan ka ba? Tanong ni Renren sa malumanay na boses. Nagulat ang dalaga at mabilis na lumayo. Ngunit hindi nito maitago ang pangangataw ng kanyang mga balikat. Huwag kang lalapit sa akin, Renren. Hindi mo alam kung ano ako. Hindi nga dapat ako nararapat sa lugar na to eh. Mapapahama ka lang. Dahil sa pakiusap at pag-aalala ng binata, unti-unting naibunyag ang malungkot na katotohanan. Si Yusel ay nagmula sa isang malaking angkan ng mga aswang sa isang malayong probinsya sa Kabisayaan. Mula pagkabata, pinalaki siya sa tradisyon ng kanilang lahi. Subalit nang siya ay sumapit sa tamang gulang, nais ng kanyang pamilya na ipakasal siya sa prinsipe ng mga aswang. Isang kejam, marahas, at makapangyarihang nilalang na naghaharing uri sa kanilang kabihasnan. Ayaw ni Yusel ng ganoong buhay. Ayaw niyang manakit ng tao. At ayaw niyang maging bahagi ng kadilimang yon. Kaya naman, tumakas siya. Tinalikuran niya ang kanyang sariling pamilya, ang kanyang lahi, at ang lahat ng kayamanang iniaalok sa kanya upang mamuhay ng tahimik at patas bilang isang ordinaryong tao sa lungsod. Pero alam kong hindi nila ako titigilan. Umiiyak na pahayag ni Yusel. Nagpapadala na ang prinsipe ng mga alagad niya upang hanapin ako. Bawiin man nila ang buhay ko. Hindi ako babalik sa kanila. Nang gabing yon, hindi nakatulog si Renren. Ang dalagang minamahal niya ay nasa gitna ng malaking panganib. Alam niya na bilang isang simpleng CCTV operator, wala siyang laban sa mga halimaw ng gabi. Araw-araw, pumapasok na sa kanyang isip ang alok ng kanyang lolo Budyong, isang matandang albularyo at tagapag-ingat ng mga lumang aral sa kanilang lalawigan. Matagal nang gustong ipasa ng kanyang lolo sa kanya ang isang pambihirang anting-anting. Isang maitim at makintab na batong mutya na nakabalot sa lumang tanso, kasama ang isang punyal na gawa sa pilak at binasbasa ng mga pambihirang orasyon. Ren, ang anting-anting na to ay hindi ibinibigay para sa pansariling kagustuhan. Alaala ni Renren sa mga turo ng kanyang lolo. Ito ay ibinibigay sa taong may kakayahang magtanggol sa mga walang laban sa mga nilalang ng kadiliman. Dahil sa matinding pagnanais na protektahan si Yusel, nagpasya si Renren. Tinext niya ang kanyang lolo at umuwi sa kanilang probinsya nang walang inaaksayang oras. Sa isang simpleng seremonya sa ilalim ng liwanag ng kandila, tinanggap ni Renren ang pamana. Isinagawa ng kanyang lolo ang ritual. Ipinalunok sa kanya ang mutya at ibinigay ang pilak na punyal. Sa sandaling yun, naramdaman ni Renren ang pagdaloy ng isang mainit at malakas na enerhiya sa kanyang mga ugat. Naging mas matalas ang kanyang pandinig, mas malinaw ang kanyang paningin sa dilim, at nagkaroon siya ng kakayahan na makaramdam ng presensya ng anumang masamang espiritu o aswang sa paligid. Gamitin mo to ng may pagmamahal at katapangan, ha, apo? Huling bilin ng kanyang lolo. Bumalik si Renren sa kanyang trabaho sa pabrika. Naging mas maingat siya.
Hindi niya ipinaalam kay Yusel na taglay na niya ang anting-anting, sapagkat ayaw niyang matakot ang dalaga o mag-alala pa para sa kanya. Nagpasya siyang protektahan si Yusel ng palihim. Sa pamamagitan ng mga CCTV camera, ginamit ni Renren ang kanyang dalawang lakas, ang makabagong teknolohiya ng monitoring at ang lumang kapangyarihan ng anting-anting. Hindi nagtagal, naramdaman ni Renren ang pagdating ng mga alagad ng prinsipe ng aswang. Unang gabi, habang nag-iisa si Yusel sa may bakuran ng pasilidad, nakita ni Renren sa monitor ang tatlong maitim na kaanyuan na mabilis na gumagapang sa itaas ng pader. May mga pakpak ang iba at tik-tik naman ang ilan sa kanila, habang ang isa ay may matutulis na ngipin at pulang mga mata. Mabilis na iniwan ni Renren ang kanyang upuan. Bitbit ang kanyang pilak na punyal at ang anting-anting sa kanyang dibdib. Sa dilim ng bakuran, bago pa man madakip ng mga alagad si Yusel, mabilis na sumulpot si Renren mula sa pader. Dahil sa kapangyarihan ng mutya, ang kanyang mga galaw ay naging kasing bilis ng hangin. Binasbasan niya ng orasyon ng punyal at isinaksak iyon sa dibdib ng unang aswang. Naglabas ito ng usok at sumigaw bago naging abo. Ang dalawa pa ay nagulat at mabilis niyang itinaboy gamit ang mga asin at langis na binasbasa ng kanyang lolo. Mabilis na bumalik si Renren sa control room bago pa man magkamalay si Yusel sa kung ano ang totoong nangyari. Akala ng dalaga ay nagkataon lamang na natakot ang mga humahabol sa kanya. Ilang gabi ang lumipas at paulit-ulit na naganap ang mga ganoong eksena. Tuwing may magtatangkang dumukot o sumalakay kay Yusel, sa kabimano sa kanyang pag-uwi, sa mga madidilim na eskinita o sa loob mismo ng bodega, palaging may isang misteryosong tagapagtanggol na lumilitaw sa dilim. Isang lalaking nakaitim na jacket, mabilis gumalaw at may hawak na kumikislap na pilak. Hindi alam ni Yusel kung sino ang laging nagliligtas sa kanya. Ngunit naramdaman niya na ligtas siya sa tuwing malapit ang presensya nito. Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan. Ang gabi kung kailan pinakamalakas ang kapangyarihan ng mga aswang. Sa pagkakataong yun, hindi lamang ang mga alagad ang dumating. Mismong ang prinsipe ng mga aswang ang bumaba mula sa probinsya upang personal na kunin si Yusel. Namatay ang mga ilaw sa buong pabrika. Ang mga monitor sa control room ay nagkaroon ng static. Ngunit dahil sa kapangyarihan ng anting-anting, nakikita pa rin ni Renren ang mga galaw sa kadiliman. Sa paningin ng kanyang espiritu, nakita niya si Yusel na nakaluhod sa gitna ng malaking bodega, napapalibutan ng 5 malalakas na aswang at ng mismong prinsipe. Isang matangkad, nakakatakot na nilalang na may malalaking pakpak at mga matang kasing pula ng nagbabagang uling. "Babalik ka rin sa akin, Yusel!" Galit na sigaw ng prinsipe, habang ang boses nito ay nagpapatakbo ng lamig sa buong gusali. "Hindi ka pwedeng mamuhay bilang tao. Mas mabuting mamatay na lang ako kaysa maging tulad ninyo." Palag ni Yusel, bagamat nanginginig ang kanyang buong katawan dahil sa takot. Habang winawasiwas ng prinsipe ang kanyang malalaking kuko upang saktan at hubaran ng lakas si Yusel, biglang sumabog ang pintuan ng bodega. Isang liwanag mula sa anting-anting ang nagpaalam sa kadiliman. Tumakbo si Renren ng mabilis, hawak ang kanyang pilak na punyal. "Huwag mo nga hawakan si Yusel!" sigaw ni Renren. Nagulat si Yusel nang makita si Renren. "Renren, tumakbo ka na! Papatayin ka nila!"
Ngunit hindi tumakbo ang binata. Hinarap ni Renren ang 5 alagad. Sa tulong ng lakas ng kanyang anting-anting, naiwasan niya ang mga mabilis na pag-atake ng mga halimaw. Isa-isa niyang isinaksak ang pilak na punyal sa mga ito, na nagdulot ng malalakas na pagsabog ng apoy at usok. Sa huli, ang prinsipe na lamang ang natira. Sa matinding galit, lumipad ang prinsipe patungo kay Renren upang sakmalin ang leeg nito. Ngunit inilabas ni Renren ang batong mutya mula sa kanyang kwintas at binigkas ang pinakamalakas na orasyon ng kanyang lolo. Isang napakalakas na liwanag ang lumabas mula sa kamay ni Renren na tumama sa dibdib ng prinsipe. Nagsisisigaw sa matinding sakit ang prinsipe ng mga aswang, habang ang kanyang katawan ay unti-unting natutupok ng banal na apoy. Sa isang huling sigaw ng kabiguan, naglaho ang prinsipe at naging itim na alikabok sa sahig. Nabalot ng katahimikan ng buong bodega. Tanging ang paghingal ni Renren at ang usok ng naglahong mga aswang ang natira sa hangin. Napaluhod si Renren dahil sa pagod, habang ang pilak na punyal sa kanyang kamay ay dahan-dahang nawawalan ng liwanag. Dahan-dahang lumapit si Yosel. Ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa gulat, pagtataka at matinding emosyon. Renren, bulong ng dalaga habang tumutulo ang kanyang mga luha. Ikaw ang laging nagliligtas sa akin. Ikaw ang misteryosong tagapagtanggol ko. Tumingin si Renren kay Yosel. May kasamang matamis at maamong ngiti sa kabila ng kanyang mga sugat. Mula pa noong unang araw na nakita kita sa monitor ng CCTV, Yosel, nalaman ko na ang lihim mo. Nalaman ko kung ano ka. Pero mas nalaman ko kung sino ka talaga. Dahil sa mabuting kalooban mo. Isang mabuting tao na gustong mabuhay ng may kalayaan. Inilabas ni Renren ang kanyang kamay at dahan-dahang pinunasan ng luha sa pisngi ni Yosel. Tanggap kita, Yosel. Aswang ka man sa paningin ng iba, pero sa mata ko at sa puso ko, ikaw ang babaeng mahal ko. Ginawa ko ang lahat ng to. Tinanggap ko ang anting-anting ng lolo ko kahit ayaw ko ng ganitong kapangyarihan. Para lang makasama ka at maprotektahan ka. Hindi na napigilan ni Yosel ang kanyang sarili. Lumuhod siya at niyakap ng mahigpit si Renren. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naramdaman ng dalaga ang isang uri ng pagtanggap na walang pag-aalinlangan. Isang pag-ibig na walang takot at walang panghuhusga. Salamat, Renren. Salamat sa pagtanggap sa akin. Higbi ni Yosel. Napakaswerte ko na minahal ako ng isang katulad mo. Pagkalipas ng ilang buwan, nagbalik ang katahimikan sa buhay ni Renren at Yosel. Wala nang mga alagad ng kadiliman ang lumalapit, sapagkat natakot na ang iba pang mga aswang sa balita tungkol sa matapang na tagapagtanggol na may hawak ng malakas na anting-anting at tagapangalaga ng pilak na punyal. Nanatili pa rin si Renren bilang isang CCTV operator sa pabrika. Ngunit ngayon, hindi na siya nag-iisa sa kanyang mga gabi. Sa bawat break time, magkasama na silang kumakain ni Yosel, na unti-unti na ring nasasanay sa buhay ng isang normal na tao sa tulong at gabay ni Renren. Sa tulong ng pag-ibig ni Renren at ng gabay ng anting-anting, natutunan ni Yosel na kontrolin ang kanyang likas na pagiging aswang. Hindi na siya natatakot sa kanyang sarili, sapagkat alam niya na may isang taong laging nakabantay. Hindi lamang sa pamamagitan ng mga kamera sa pader, kundi sa pamamagitan ng pagmamahal na nakatatak sa kanyang puso. Sa gitna ng kadiliman ng gabi, natagpuan ang dalawang magkaibang mundo, ang isang maliwanag at masayang wagas na pag-ibig.
Sana all.